What's up? Good morning. Another day, another ride, another adventure. Welcome back sa Kuan channel. So update lang sa kuang ADV. Naka pipe na ko, TRC pipe. So sound check na to ang naka TRC pipe nga ADV 160. Then napalit ako second hand. So kani nga pipe na ko na siya. Gikan sa PCX 160. So sound check na to. Okay. So rev na to gamay. Okay. Nga naka silencer. So ato lang bot niyang silencer para sure na walay dakop. Okay, all geared up. So let's go. So nagbakabit po ko og lingkuranan from smoke. So medyo okay siya kaysa sa stock seat. Mas comfy siya. So today's ride, no, long ride na po. From Jensen to Mati, Davao Oriental. So mga 5 hours ang biyahe ata. 5 hours ang biyahe pa Mati, Davao Oriental. So tara, let's go. So time check 9:23 in the morning. So Monday morning. Sakto weekday may muadto sa Mati. Gamay lang ang kuan, gamay lang ang mga tourist, local or foreign tourists sa Mati karon. Unta. So hantod karon wala gyapon ko windscreen. Kay wala pa na gabot ako ang borders nga nut or windscreen. Katong stock manggod ani nalata na ang rubber karon wala windscreen. So karon tong ADV naked version of ADV na siya. Wala windscreen. So okay pud no, mas kuan siya. Mas limpyo tanawon. Problema lang ang hangin. ADV 160 naked version. Update lang pud sa ko ang stock seat. Bale na nag-change na ko aftermarket nga seat. So karon nakakuha na ko smoke nga brand. So far kuan siya no, mas comfortable siya kaysa sa stock seat sa ADV 160. Then mas taas siya, mas taas ang height. Nagtaas ko. So okay sa ko ang ingani nga kuan, ingani nga setup kaysa sa stock seat. Then kuan medyo tiptoe ko. So wala may problema. Manageable ang pagka tiptoe na ako. Balance lang dyan. Oh, landslide eh dali oh. Malay landslide. Wala taning kwan itong bagyong Christine. Medyo kusog-kusog mo po to. Okay, nanatadari sa very short nga bitok ang manok sa Malungon. Siko kay ni siya nga kurbada no. Very sharp.
curve ang kurbada dire. So dapat inahinay lang dyan. Oh wow. Ano tumba? Okay. Sud kayo mag-drive sa curve tapos bugat ang imong motor. I mean, nakay karga, nabay angkas. Daghang kayo roadworks karon dire sa la. Unsa na siya? From Malandag to Malalag, daghang kayo roadworks, tapos Malalag to Digos napod. So sakto pod ni diri nga part dili na good sang dalan. Sakto pod nga gitarong na nila. Okay. Okay, narata sa Davao del Sur. So naanata diri sa Bitukang Manok sa Malalag. Welcome to Digos City. So stop over me diri kadali. Stop over me sa gas station Sea Oil. Kuha ra ko kusog para sa traffic kunya sa Davao. Kay expected na nako nga traffic jud kay karon. Stopover sa dire sa Sea Oil Digos. My favorite stopover dire sa Digos. On top of ni kay Mers nila ang luto og bibingka nga perting lamia. Okay. So stopover sa kadali. So far okay aling kuranan. Dili siya sakit. Di pare sa stock seat gasakit akong likod. Okay. Buhay sa kadali. Alright. Continue sa biyahe. Okay lang? Sure? Sure ha? Restore lang o kusog. Then padayon. Napa sa 4 hours among biyahe. From Digos to Mati. 4 hours pa.
Okay, welcome to Davao City. Davao City, Davao City. Tanaw na lang plate number. So, bagay ka og checkpoint diri sa Davao City. Tanaw nila ang plate number sa motor. Direkto dyan diri sa Davao City. Direkto dyan kaayo. Pero sakto bang pud sila. Dapat kompleto dyan kung magbiyahe. Masing asa. Okay, kinina nagsugod na dyan on traffic diri sa diri pa lang sa Talomo. Medyo heavy ang traffic. Grabe ka init, traffic init. So update Davao diversion na expected na ning traffic. Pero unta dili. Sakto lang para makagawas din sa Davao City. So may na lang kay ulay traffic dire. Kaya katong last time nga nagbiyahe may Pasurigaw diri nga part, sobra ka traffic. Karon medyo luwag. Oo, dire. Ay salamat, dili kay traffic. May na lang jud. Dili siguro traffic dire pag ano, afternoon or noon time. Traffic siguro pag morning. Okay, stop over pahuhay ang motor. Magpahuhay ang motor kay 150cc lang. Pahuhay sa motor kay 150cc lang, luoy kayo. Bunya bukat ang mga sakay. Comer é bom, faz bem pra saúde. Frutas, legumes, verduras e mais. Proteínas, carboidratos e vitaminas. Tudo isso vai te fazer crescer mais. Chicken pork adobo and chicken teriyaki, mga unta. Feijão, arroz, macarrão, dão energia pra brincar sem parar. Minha casa, ela foi roubada, demolida. Coitadinha da minha Então, meu casa. amigo, não fique de pirraça. Coma tudo que sua mamãe Okay, done eating. Salamat sa pagkaon H Cafe. Nalandre sa kwan Shell nga gasolinahan nga naay tapad nga Dunkin Donut pag sulod mo sa Tagum. Nice kayo yung food. Ube ug atong chicken teriyaki. Nice kayo. Yummy. Yummy, yummy. So nasa 3 hours pa ata ang biyahe pasulod sa Davao Oriental Mati. So medyo kaulan nun. Unta dili mi abtan og ulan sa highway. Okay dok, okay dok. Okay, padayon sa biyahe. Okay, kaulanon. Piti ang GoPro, kaulanon. Okay, to Davao Oriental. So, second time na ako na maka-adto dre, no? Last na ko adto dre is 2022. Oh, let's go! So bago ka makaabot sa Monte, no, naana po yung mga beach, dagang kay beach ga sunod-sunod dire sa may part sa Davao de Oro. So na wala pa niyo karon na Center Island. Ulos tanan sa Mindanao, gipabot nga na og mga Center Island ang highway for safety. Okay, welcome to the province of Davao Oriental.
Di na pwede mag-park dito. Dapat tabi lang motor. Gani, pwede kayo dito? Picture sa picture. Weekdays, wala yung tao, no? Weekend, dagang ang tao dre, babe. Ano siya ang frost. Woo! Double rental. Okay, welcome to City of Mati. Madaya ko na pag-abot. So bago mo ato sa Mati, sa sentro, magian sa namo ang Sleeping Dinosaur. Grabe yung bangking. Sleeping Dinosaur. Lah, sarado. Sarado nila ang kanito. So mo na ang Sleeping Dinosaur. Boss, agad diri ka, boss. Gisarado lagi dira. Naman ko na-construct dyan ka na diya o. Ah, Ito na siya kakuan diya ba? magugno. Siya nga no. Sugapo mo dito. Kikita ka dito ba? Ako, magikan niya. Jinsan. Minsan. Oh. Okay, sarado dito kay Nalay Construction. Mas gwapo dito kay kita kayo ang Sleeping Dinosaur. Naog na may pa Matis City. Diri mi sa Blue Bless Resort. So let's go. Gwapo kayo. Dinosaur ng dinosaur dito. Uy, damak-damak ko. Agoy, kalami. Damak-damak. O, dagana dito, uy. Lansones. Okay, welcome to Mati City. Ito mo dahikan dire ay mo kagi sa city kay traffic kayo. Dito mo sa diversion, nasa diversion mo na yung diversion road mo na yung sa sentro.
So kung dribo ang giperting trafika. Nakalimot po ko nga naday diversion road diri sa Matic. Perting trafika, mali akong gagian. Yan ako video kay kuan na. Purot na kong battery. Layo pa ang Blue Bless Resort. Okay na diri sa Blue Bless Resort. Wala ako naka-video kay lobat ako ang battery. Okay, nanawi sa mong room. Not bad. So ato sa misa swimming pool. Magbabad sa mesa among lawas. Pambawala sa kapoy. Okay, let's go. Okay, next. Ato magdahikan. Okay, mag-shot. Mag-chill. Gwapo ron kay walay kwan. Tao. Walay mga tao. Walay ka tao. Mas kwan mo. Anay tao pero dili nang pares anong kwan. Mga holidays. Like so many o tao. Mingaw po eh. Mingaw kayong dahikan. Mag-dinner lang din. May gabi Gabi, po. ma'am. Saka po yung weekdays no? Oo, wala kay tao. Wala kay tao weekdays. Yeah. Gamay ran tao. Mas gwapo kung rubber. So may akong dahikan kay humana ang event. Solo ni palang ang dahikan. Ano day? Ako pag Ay kalami sa. Hindi ba kasi? Kon barang relax ka ba pagabot nimo sa isa ka lugar dito lang ka. Gusto ko i-explore ang isa lugar whenever I go there. So kameras kumbanan no diri mi sa Dahican Surf Resort. So wala kayo tawo, nindot siya. So darami diri nag-chill ra may beer and some pulutan. Esse dois tios é louco, meu Deus.